Yo, what is up mga katropa? Panibagong araw, panibagong katarandaduhan naman guys. So for today's vlog, wala man tayong katarandaduhan dahil mag-product review tayo. So, kung bago ka pala sa aking channel, welcome sa Tropa Mo! Tropa ko! Tropa tayong lahat! Enjoy watching! For as long as I live and as long as I love, I will never not think about you. I will never not think about you. So, for today's vlog is mag-product review tayo. So, ang product na gusto kong i-review sa inyo guys is itong isang gel na talagang maganda siyang gamitin dahil it makes your hair shine tsaka long lasting ang grips. So sa mga lalaking gustong gumamit ng gel, mas gamitin nyo ito. So ito na ang product na gusto kong sabi sa inyo na i-product review. So ito na ang Grips Hair Pomade. So ito ang Grips Hair Pomade. So, strong hold, high shine, easy style, easy wash. So, ito ay isang gawa ng Grips na brand. So, talagang maganda ito dahil yung mga traditional na gel natin, guys, na yung mga jelly likes na mayroong blue, pink, white, so, yun. Para siyang ganito pero mas stronger ang grip niya. So ito ang gamit ko na hair gel dahil maganda siyang gamitin. So ito ang quantity niya. So marami siya. So kunan ko na siya, nagamit ko na din siya sa ngayon. So para sa inyo gagamitin ko siya. So sa pagkuha niya, sa product niya is meron direction. Rub small amount of grips, so small amount lang, so talagang magagamit niyo ito so many times dahil hindi siya maubos ng madali. So pomade into hair, fingers and into finger and work through the hair to achieve preferred hairstyle. So, kung anong gusto nyong mga hairstyle is magagamit nyo talaga. So, here. Let's try this thing. So, small amount lang talaga yan. So, kahit hindi nyo makita yan. So, talagang small amount lang talaga yung magagamit nyo. So, hindi siya makakakuan. Hindi katulad ng ibang gel na talagang kailangan mong maramihan. So yan. So anong gusto nyong hairstyle, ilagay nyo lang din. So ito, lalagyan ko siya na sa aking luyo dahil sa aking back dahil lalagyan. So tingnan nyo naman ang kalalabasan ng gel na to. It makes my hair shine, yeah. Then, tsaka yung talagang strong hold siya. Tignan nyo. Strong yung pagka-hold niya sa So, kung gusto nyo gumamit, bumili lang kayo. Affordable ilang yung price nito dahil mga 37 pesos lang ito. Ganito na karami. So, 37 pesos. Tsaka, magagamit siya. Meron siyang shining effect na magagamit mo. So, kung nakita niyo naman sa mga videos ko na yung mga hairstyle ko is talagang ganito, is gamit ko talaga itong hair pomade grapes. Tsaka, hindi niyo na kailangan yung mga white na grapes na kailangan yung ramihan talaga. Tsaka yung minsan yung white na grapes is nagsistay sa hair. Hindi siya matanggal kapag na-dry na. So, mas mabuti na lang kung ganitong hair pomade yung gamitin nyo dahil mas madali siyang ma-apply sa hair, tsaka slidey siya, pero kapag madry siya, madali din siyang madry. Then kapag madry siya is talagang
high shining effect yung magagawa. Tsaka strong yung hold niya. Kahit nga mag-helmet ako, pagkatapos tanggalin is ma-flat yung hair ko. Then isang ganun lang is bababalik din siya ng ganito. So kung gusto nyo anong hairstyle nyo gusto, talaga magagamit nyo itong hair pomade. Kung gusto nyo gumamit, guys, bumili na kayo. So if you happen to love this video, click that like button, subscribe and punch that subscribe button, turn the notification bell below para ma-update kayo sa mga videos na i-upload pa. So see you guys next time.